Guys, magawa tayo ng chicken pie. Ito, gagawa muna tayo ng dough. Ito yung mga ingredients natin. Mayroon tayong 2½ white flour, 2 tablespoons of powder milk, and then 2 tablespoons sugar, white sugar, and then 1/4 cup of butter melted, and then mayroon tayong salt, and then 1 tablespoon of yeast. Siya, dissolved by warm water. So guys, anuhin na siya natin. Gagawa na tayo ng dough. First, ilagay nyo yung white flour, and then sugar, and then milk, and then butter, and then a little bit of salt, then the yeast. Guys,
maganda ang butter compare sa ano ilagay sa tawag nito sa mantika. Tingnan natin guys ang sibuyas. Tapos, mag-ano kayo ng corn flour, isang kutsarita ng corn flour, dissolve mo sa kunting water, tapos lagay na siya natin dito para siya ay maglamot. Ano na siya. Ayan na siya natin guys. Dry na siya. Lagay na siya natin sa bowl.
para iyan ang palaman natin mamaya sa chicken pie. Creamy. So nasa guys, yan, palamigin na siya muna natin. Mamaya yun ang ano natin, ipalaman. Basabi ka go? Go na. Go na. So guys, ito na sa guys. Iano na sa natin. Kailangan maglagay kayo ng flour para hindi siya magdikit. Yan sa guys. Ihati lang muna siya natin. Yan. Siya.
siya ng egg para maging shiny siya pag magluto. So, nasa guys, lagay na siya natin sa oven. Lagay natin sa oven. Magpahit kayo ng oven ng 180 degrees Celsius. Lagay na siya natin na ano ko na siya nalagay. So, yan na. Okay. Alas na. Dan na.